matatakbo ko ng ilang gobernador eh. Magsasaka pa rin ako. Dito kayo lahat, paring ito ya. Di ba sabi namin sa'yo, laban natin lahat ito. Kaya sasama kami sa paghahain ng kandidatura mo. Para sa pagpapatuloy ng masaganang bukas, si Catherine Villamayor, ang susunod na gobernador! Pag pumasok tayo sa loob ng gusaling yan, wala nang atrasan. Ngayon pa ba ako atras? Basta ipangako mo na lang sa akin na magiging matatag ka at malakas. Para sa inyo, para sa mga tao umaasa sa akin. Mang Jose, I can't think of anything kung bakit... Tangal! Sapat na yon para labanan kita. Ang tangal na yan ang aming magiging puhunan upang iangat ang aming mga buhay sa malinis na paraan. Kakalabanin mo ako sa pamamagitan ng magsasakang yan. Hindi niyo po alam kung ano magagawa ng magsasakang yan. I'm giving you one last chance. Back out. I can't do that, Tita. I will destroy you. Sisingaw ang baho. You would wish you were dead kaysa sa maamoy mo. Tapos na tayo sa oras. Dapat po sana ikinonsultan niyo muna sa amin yan. Sana pagbigyan niyo muna ako sa maliliit na mga plano. Maliit man, pero sinisigurado kong magagawa ng paraan. Pagkatapos mawala ng baby ko dahil sa Agnes na yan, hindi ako papayag na pati posisyon ko kunin nila. Papatikim ko sa kanila kung paano matalo ng isang Catherine Villamayor. Gagawa sila ng ingay, kahit na hindi totoo, para mapabagsak lang ako. Naniniwala ako na ikaw ang magsisimula ng pagbabago sa probinsyang ito. Makakaasa po kayo. Mas mahal na mahal kita. Ano ba? Ang tanga-tanga ko! Kahit sa kabila ng lahat na nangyayari ito, hindi ko mapigilan yung sarili kong mahulong pa rin sa'yo! Miss, ipaglaban natin to. Masyadong masakit sa pamilya kong ginawa ng ate mo. Pero paano na tayo? Kaya ko mag-tiis para sa pamilya ko. Kaya, Henry, kalimutan na natin to. Alam ko, kahit anong pakiusap ko, hindi ka susuko. Pero sana, ngayon, mapagbibigyan mo na ako. Kaya ko maging matapang para sa pamilya ko, hindi sa'yo. Hindi, kalimutan na natin to. Pakiusap, Henry. Huwag ka nang bumalik. Dahil kapag bumalik ka pa, baka hindi ka na mapigilan ng sarili ko na mahalin ka. Babalikan kita, Agnes. Naniniwala pa rin ako. Kakayanin natin to. Para sa kampanya. Henry? Ate, ano to? Ginawa nila ako ng schedule. Yan yung mga bayan na kailangan kong puntahan. Di ba nag-usap na tayo tungkol dito? Uulitin ko lang ho sa inyo. Ako lang ang hawak ng kampanya mo, ate. So dapat lahat ng detalye, lahat ng mangyayari, dadaan muna sa akin. Well, that depends kung mapapangako mo, manatatalo mo si Mang Jose sa paraan mo. Henry. Inom muna kayo ng juice. Salamat po, sir. Salamat po. Makauhaw na kayo. Salamat, sir. Gusto kayo dyan. Tay, ginawan po kayo ni Ate Agnes ang polo. Susukatan daw niyo po kayo. Ano nga? Maganda to ah. Ate mo talaga oh. Salamat po ate. Thank you. Girl, ano na? May naisip ka na ba? Ay, wala pa eh. Kilala ko kasi mag-isip si Henry. Magaling yun sa campaign strategy. Kaya kailangan makaisip tayo ng magandang paraan. Eh, bakit hindi ka nalang magpaturo sa kanya? Hoy! Agnes! Balita ko, tatakbo raw ang tatay mo. Ang sosyal naman ni Jose. Nak, baka naman pwede ako sumali sa kampanya. Kaloka ka rin siyang Mindy, no? Ngayon lalapit-lapit ka. Monica, pass is pass! Wala na siyempre yon. Siyempre gusto ko naman tumulong sa kapamilya ko. Tsaka, alam mo na, gusto ko makabawi naman sa inyo sa mga naging kasalanan ko. Kaya sorry na, anak, ha? Ano? Alam mo na, napakagaling ko sa mga ganyan. Ang galing ko mangampanya. Saan mo na ako? Malamang, sa galing mo ba namang tumalak? Monica. Sige po, Chang Mindy. Pumunta na lang po kayo sa bahay namin. Ay, talaga? Salamat na marami. Thank you, love you. Sige po. Kaloka, kung kurang na yun? Hayaan mo na. Tulungan mo na lang ako dito, no? Eh, ayan, paano ba kasi yan, girl? Kasi ganito yun. Diba tatlo silang tatakbo? Mm. Siyempre, kailangan natin makaisip ng mga paraan para mas lalo pong lumakas sa tatay sa mga tao. Ang kakapal ng mukha! Kabek! Sabi nila sa atin, hindi nila alam, ito ang gagamitin natin para lumaban. Correct. Ay, Jose de los Santos po, boto niyo po para gobernador. Tama, kuya, boto-boto lang po. Inihahanda na po ng ating staff ang gaganaping Tapatan 2011, ang pinakamalaking debate sa pagitan ng ating mga tumatakbong kandidato. Ito ay tinataguyod ng ating istasyon para sa patuloy na paglilingkod bayan. Siyempre ho, bago mag-eleksyon, importanteng malaman natin ang mga plataforma ng iba't ibang kandidato para malaman kung sino ang karapat-dapat na manalo. Pinag-uusapan na lang po kung sino ang mananalo. Abay, alamin na natin kung sino ang nakalamang ayon sa survey. At ang nangunguna, ang Reyna ng Pag-asa, Catherine Villamayor. Pero mga katoto, kapansin-pansin ang malaking itinaas ng porsyento ng approval rating ng mahigpit na katunggali ni Mrs. Villamayor, ang puwersa ng masa si Jose de los Santos. 6% na lang ang agwat ni Ma'am Catherine kay Mang Jose. Parang nakikita na natin ang magiging dikit ang laban ng dalawa sa nalalapit na eleksyon. Hintayin na lang natin ang susunod na survey para matingnan kung kayang umusa ni Mr. de los Santos si Mrs. Catherine Villamayor. Alam mo, Henry, this is all your fault. Ang sabi mo, ipapanalo mo to. Bakit parang wala ka namang ginagawa? Magpapatalo ka ba sa Agnes na yan? O sinasadya mo talaga at hinahayaan mo siya? Ate, just let me do my thing at ikaw pa rin mauuna dyan sa survey na yan. Jose de los Santos po para sa gobernador. Jose de los Santos po. Girl, naku ha, dapat sa susunod hindi lang isang jeep yung nirerentahan natin. Eh, kasi nagtitipid tayo, Monica eh. Butoy niyo po. Jose de los Santos po. Jose de los Santos po. Buto. Ate, sayang no, kung andito lang si Boyet, edi sana hirap pa natin yung tricycle niya. Ay nako, Ninya, isang taon lang missing in action si Boyet, no? Tsaka matagal-tagal na rin tayong walang balita sa kanya. Alam niyo, hayaan na lang natin si Boyet. Maging masaya na lang tayo dahil may sarili na siyang buhay kahit nasa malayo siya. Sabagay. Mga kababayan ko! Basta ang Jose de los Santos tayo para gobernador, huwag niyong kakalimutan. Basta magsasaka, may maasahan. Okay? Mga kaibigan, friends, awan, ato, atri. Jose de los Santos para gobernador, managatronma, para sa Dibaya. Catherine Villamayor po para gobernador. Catherine Villamayor para sa gobernador po. Walang Catherine Villamayor para gobernador. Ihaboto natin si Catherine Villamayor, ha? Catherine Villamayor para gobernador. Kuya, kuya, Catherine Villamayor para gobernador po. Boto po natin yan, ha? Jaycee, nasa yung proposal na hinihingi ko sa'yo para sa last wave ng campaign natin. Ilang araw na lang natitira, wala ka pa rin napipitch sa akin, ha? Siyempre ngayon. Naisip ko, what if magbayan-bayan na lang kaya tayo na atin yun? Niloko mo ba ako, Jaycee? Of course, nagawa natin yun. Ang kailangan ko, idea na tatatak sa lahat, ang proposal na magpapanalo sa ate ko. Dude, relax. Ba't ba ang atat mo? Nadidelikado sa survey si ate, Jaycee. Yun lang ba talaga? O dahil gusto mo nang matapos tong eleksyon na to? Para magawa mo ng gusto mo. Sa gusto mo. Edwin, bakit? Ah, sir, sandali lang, sir. Brad, ikaw ba nagmamaneho ito ng jeep na to? Oo, bakit? Eh, paano kami makakadaan ito? Nakabalagbag yung jeep mo, pare. Pasensya na, boss. May kampanya kami dito, eh. Nagmamadali kami. Paano kami nalusog dito? Nakaharang kayo, pare. Sandali lang, boss. Inauna kami dito, eh. Edwin. Tama na yan. Huwag mo na yung patulan. Marami pa tayong gagawin, eh. Teka na. Tara. Manong, anong nangyayari? Mga grupo ni Catherine. Kasalanan nyo naman kasi. Nakaharang kayo sa dinadaanan. Pasensya na ho kayo kung kasalanan namin, pero wala naman nangyari, kaya siguro walang dapat pag-usapan. Sige, Manong, halika na. Oy, Agnes, ano? Palalagpas mo na lang ba yan? Hindi pwede yan. Siyang halika na. Okay, ay, naku, Agnes, hindi mo sa akin yung mga yan. Sobrang naman yan eh. Bakit ba mga Villamayor sila? Ano, bakit lumato sa sakin natin? Sa kanila, mga ganda, mga bago. Hindi pwede yun. Ano kala nyo? Pag nanalo ba yan, eh, ano, may pakinaba kaya? Oo naman, may Teka, tinitira yata kayo mustisang bangus na ito. Mga kasama, paglaban natin ang ating karapatan. Kaming nakawala. Pag-college yung ako, hindi ko alam natapos. Kung sa'yo rin naman, ano, ano? Eh siguradong mas matalino ako at mas magaling ako. Ano? Galing! Ako yan! Ako yan! Hindi ko na ginagawa po yan! Tama yan! Doon kayo magawag sa kapal salda! Tama yan, boss! Boss, baka pwede pag-usapan na lang natin to. Simpleng away lang po sa traffic ang nangyari kanina. Eh, ba't umabot sa ganito? Boss, ayusin na lang natin to. Kung pwede, kami na lang ni Agnes ang kausapin ninyo. Kasi yung ganda kami. Malakal. Magandang araw sa inyo. Ba't kayo nagpatawag na emergency meeting? Sit down, Catherine. I think you know what this is about. It's about the surveys po. Madalas naman nagkakamali ang mga yan. Pero hindi natin ito pwedeng ipagsawalang bahala. Dumidikit na si De Los Santos sa'yo. Hindi ka namin pinili para biguin kami, Catherine. Hindi ka pwedeng matalo ng isang magsasaka. This is a disgrace, not just for the party, but also for my family. We need to talk. Dito muna kayo. Babalikan ko na lang kayo. May tatapusin lang akong kaso. Kasi naman, kung kailan punuan ng prosento, dumadagdag pa kayo. Mga kasama, break muna tayo, ha? Manong, mamayan lang ulit, ha? Mamayan lang ulit. Catherine. Mr. Vasquez, if this is something to do with the survey, magagawa ng paraan ng kapatid ko yan para mapaangat pa ang survey ko. Hindi kita pagagalitan, Catherine. I am here to help you for the benefit of the party. Malakas na kalaban si Jose de los Santos. Mahihirapan ka talagang talunin siya. But, I found something. I think that will destroy Jose de los Santos. Agnes, na-miss kita. Huwag mo sabihin yan. Na-miss talaga kita. Please, Henry, huwag mong sabihin yan. That's a first-hand experience, Catherine. Nandun mismo nagbigay sa akin yan. Bakit ito ginawa? I know. It's a shocker, Catherine. But you know, nagbayad ako ng malaki para makuha lang ang bombang yan. This can explode pag lumabas to. Kasiraan yan ni Jose de los Santos. His morals will be questioned and certainly that will affect his chances of winning the elections. Hindi ba siya nag-iisip? Hindi ba sila nadadala sa kahihiyan na binigay ni Agnes sa pamilya nila? Ginawa niya to? Now, can I have that envelope back now? Kaya nating pasabugin yan ngayon na kung gusto mo. Alam mo, itong mga nakaraang buwan, puro na lang sa kampanya ang oras ko. Halos magkapalit na nga kami ng mga mukha ng campaign team ko. Hindi yung dadaan ng araw na hindi kami mag-aaway. Attend to this, attend to that. Press release. Damage control. Grabe, Agnes. Nakakapagod. Walang pahinga. Nakakatawa nga kasi... Ngayon lang ako natahimik ng ganito. Kasi kasama kita. Pero alam mo ba kung ano mas nakakatawa? Parang ayoko na umalis dito eh. Pwede ba yun? Kahit konti pa, Agnes. Makasama lang kita. Oh, sige. Pwede na kayong maghiwalay. Okay na, Ina. Take care of this muna. As long as you have the plans, Catherine. Yes. Mag-iisip lang ako ng right timing for this. Well, it's your call. But let me remind you, sa susunod na survey, hindi malayong malamangan ka na ni Jose de los Santos. And... the debate is happening 3 days from now. We do not have the luxury of time para iburong bombang yan. Thank you, Mr. Vasquez. But like what I've said, I'll take care of this. Tay! Si Agnes. Hinahanap niyo po ba si Agnes? Andun po sa loob. Nakikipaglandian po kay Henry. Ano nangyayari? Ha? Sa kasagsagan ng eleksyon, nakikipagharutan si Agnes sa kapatid ni Madam Catherine. Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Stop it! Pamilya ko po ang binastos dito. Pero bakit kailangan mong manakit? Tulad po ng sinabi ko, kakampihan ko po ang pamilya ko. I just have to forget kung anong pinagsamahan natin niya. Pasensya na po kayo sa nangyari, ah. Nagulo pati po pangangampanya niyo. Kaya ko naman po ayusin yung away kanina, kundi lang po dumagtag si Henry. Di ba po nangako ko sa inyo na... Tutuparin mo yan, di ba? Di ba, Agnes?